dahil diet ako, ang kakainin ko ay saging na saba. So, yan siya. Minsan, nilaga na saging, but now, gusto kong iprito yung hilaw na saging. Hilaw po yan, pero dilaw lang siya kasi piniprito. Nag-turn into yellow yung kulay niya. Pero hilaw yan, green. I think mga yan, 6 pieces. 1, 2, 3, 4. Tama, 6 pieces. Yun yung lunch ko ngayon. Tapos papahiran ko lang siya ng peanut butter. And then that's it, my lunch. Then saging na latundan also, fresh. And ginisang malunggay na may sardinas. So yan lang, no rice. So, diba? Masarap yan. Gusto ko yung crispy. Ito yung tawag na sabadayot. Yan yan. Tapos, ito naman yung pagsasawsawan ko nung saging na pinirito ko. I preferred either itong Danis mayo dressing or itong Lady's Choice creamy peanut butter. So, it's not a sponsor ha. Share ko lang sa inyo. So, masarap yung saging na pinirito na nilalagyan mo ng palaman ng mayo or peanut butter. Masarap siya. Ayan. So, ayan mga kamar, ito po yung simple little lunch ko. Ayan yung saging natin. And ito yung ginisang sardinas na may tomato and malunggay. And of course, yung aking piniritong saging na saba na hilaw na isasawsaw ko sa mayo dressing and peanut butter. So, ayan po yung lunch ko ngayon. So, kain po tayo. Yum, yum. Sarap nitong kapag sinawsaw mo sa peanut butter.